sorpresa ang mga residente sa isang barangay sa Bacolod City matapos marinig at maispatang nagmumula sa karo ng patay ang tugtog na Jumbo Hotdog. Sigurado akong alam mo itong kantang ito na pinasikat ng grupong Maskulados habang inihahatid kasi ng mga nakipaglibing ang labi ng patay sa huling hantungan nito. Sa halip kasi na malungkot na awitin ang maririnig, tila sumasayaw-sayaw pa sa saliw ng Jumbo Hotdog ang mga nakipaglibing. Ibinahagi ito sa Facebook ng isang netizen. Imbis na maging malungkot ang mga sumama sa parada ng karo, nagmistula itong prosesyon ng piyesta dahil sa lakas ng pagpapatugtog ng naturang novelty song. Ayon sa panayam sa kaanak ng namatay na si Irene Lasquete, hiniling daw talaga ng kanyang yumaong pinsan na gawing masaya ang kanyang libing. Muling nauso ang kantang Jumbo Hotdog dahil ginawa itong dance craze sa TikTok. Jumbo Hotdog ka na ba? Kaya mo ba to? Yan ang ating trending na balita. Huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel. Salamat po!